Thank you po. Ay. Hello po, magandang tanghali na rin po. Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. At maraming salamat po dahil na-invite po ako dito sa inyong kooperatiba para mag-share po ng aming produkto po, no, na which is si Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Opo, ito pong Goshen, meron po ditong nakagamit na katulad po ni Sir. Ayan, sa likod po. Ang testimony niya po is madali daw bunutin yung palay. Opo, pag na, 'di ba, karamihan po matigas, pag bubunutin ka, ang karamihan pa niyan kaya nasasaktan yung palay natin, pag binubunot tas hinahampas pa, 'di ba? Kaya ang nangyayari, nasasaktan siya at nagkakaroon ng iba naninilaw, iba nababansot. So ito po kagandahan po niyon ay madali po siyang bunutin. So explain ko lang po itong Goshen natin. Yan, meron po tayong 4 liters and then meron din po tayong 1 liter. Okay? So, ang Goshen po natin ay meron po siyang all-purpose foliar fertilizer. Ibig sabihin po ng all-purpose, kahit anong halaman po, pwede nyo po siya gamitin. Opo, kahit mapagulay man yan, palay, prutas, bulaklak, pwede po siya. Hindi po, wag lang po yung tinatawag natin na seaweed. Kasi seaweed sa dagat. Opo. So, ito po, meron po siyang insect repellent, fungus repellent, pest repellent. Ayan, meron din po siyang soil conditioner, rapid decomposer, at plant growth enhancer. At pwedeng-pwede sa lahat ng halaman. Marami po ngayon, sa panahon natin ngayon, nalilito na, lalo na kung may problema sila sa insekto. Di ba? Ang iba, nagkakamali pa. Ang ginagawa nila, buibili, imbis na pang-insecticide ang kinukuha nila, ang binibili nila, pang-pesticide. Kaya hindi nagiging epekto. Hindi nagiging epektibo yung nabibili nila ng gamot. Ang kagandahan po niyan, yung fertilizer po natin is all-purpose na po siya. Meron na po siyang insect repellent, fungus repellent, tsaka pest repellent na po. So makakatulong po siya sa atin, lalo na kung tinatawag natin sa pagtitipid. So makakatipid po kayo dito. Maging po sa abono. Sa abono, marami po sa atin nagte-testify. Yan, na yung abono is nasasaktan na sila. Sabi po ng iba, pag wala daw pong inabono, wala kang aanihin. Tawa po ba? Ay, pakwan. Oh, yun, pakwan. Pakwan, palay, tsaka mais. Nagmamais din po, di ba? Opo, yun. Tapos po, yun, tama-tama po sa pakwan, pwede nyo po itong isprayan. Makikita nyo po yung difference. Pwede po kayo mag-testing ng na-isprayan ng pakwan at yung hindi na-isprayan ng pakwan. Opo, foliar po siya. Pagdating po sa, pag sinabing foliar, putting fertilizer direct to the leaves. Opo. So yun, parang habang kumakain po kayo, in-explain ko po sa inyo itong produkto po natin. Tsaka kung ano yung mga testimony po niya. So ito po, bago po pala ako ulit magsalita, ito po pwede nyo pong, kung gusto nyo pong mag-order or gusto nyo pong i-testingin ito sa inyo, pwede nyo po kayo magsabi kay sa Rupo po, Rupo Idos. So sabihan nyo lang po siya. So nakalive po tayo kasi nagbo-vlog po ako kung sino po yung pamilyar po sa JMG Agri TV, lalo na po sa machineries. Ang mga binablog po natin, mga tractor, harvester, ayan, yung mga rice transplanter, yan, nagbablog po tayo dyan, nakakarating po tayo ng Nueva Ecija. Itong late lang po, sana, makakapunta po sana ako sa Isabela. Dahil po yung grains ko, kung familiar po kayo sa grains ko, na company, ang sumikat sa kanila is yung drone na nag-i-spray po. Spraying ng drone. Hindi lang ako nakapunta kasi malayo, Isabela. Isabela pa po. Pero dito po sa Hirona, Tarlac, sa Tarlac City, may blinag po tayo dyan na John Deere na tractor. So sa Go Tractora naman po yun. Na-invite din po tayo ng company na yun. So yun po yung mga binablog ko. At the same time, makikita nyo rin po doon yung mga testimony po natin ng product. Testimony po natin ng Goshen. So yun, yan, makikita nyo po dito sa video yung yung nyo po doon, makikita nyo dito. So yun, itong produkto po natin, explain ko po kung paano ang paggamit niya. Sa palay, mais, tsaka sibuyas po, ang mixing po namin dito is 200 to 300 ml. O kaya isa't kalahating sardinas, o kaya 2 sardinas. Sa palay, mais, tsaka sibuyas po. Pero po pag sa gulay, sa prutas, tsaka sa bulaklak naman po, 100 or 150 ml. So ano po yun, ang 100 po, siguro nasa 3/4 po ng isang lata ng sardinas. Pero po yung
isang lata ng sardinas, 150 ml. Yun po yung mixing po niya. Okay, tapos ito naman pong ano natin, timing naman po natin sa pag-spray, sa umaga 5 to 9, sa hapon 4 to 6 naman po. So hindi po kailangan ng mainit. Kailangan dapat po malamig kasi nakasarap po yung stomata ng halaman. Apo. Parang ano po yan, parang pag nagugutom ka na, talaga, kakain ka na. So, kailangan rin ng halaman po. Kailangan rin ng halaman na kumain. Lalo na po pag nagbubuntis yung palay po ninyo. Lalo na pag namumulaklak po. So, kailangan po niya ng nutrients ng ating mga halaman. Opo. So, yun. And then sa ano naman po natin, sa pag-a-apply naman po sa pakwanan, pwede nyo pong gawin na 7 or 10 days ang interval po niya. So, pwede nyo gawing isang lata ng sardinas yung mixing sa pakwan. Ayan, mula sa pagkatanim. Siguro 10 days mula pagkatanim, pwede po. Yes, sir. Ayan, pwede po kayong mag-spray nun. And then sa mais naman po, 20 days ng mais po, pwede na po kayo mag-spray mula pagkatanim po ninyo para mabilis po siya lumaki. Apo. And then sa abono, pwede kayo magbabawas din po kayo ng abono na ginagamit natin sa ating mga ayan, nalaglag na yung kaldero. Ayan po. And pila-pila lang po, wag pong mag-uunahan, makakain po tayo lahat. Naka-live po tayo. Ang babalik, nakitang-kita mo dito yung babalik. Kailangan makakuha mo na lahat, ha? Sharon. At nakikita po dito, nakaka-detect din po siya, may mga dalang plastic. Ayan, may mga dalang plastic po dyan. Bawal po. Opo. Yun lang naman po yung ano niya, madaling gamitin lang po siya, no? Kahit sa, pwede naman po kayong mag-message din sa amin kung may mga katanungan din po kayo about sa product. Siguro po ang may iwan ko po sa inyo na pwede nyo pong gawin kasi ito po is medyo masailan po siya dahil meron po siyang good bacteria. So, yung good bacteria po na yun, mamamatay po siya pag inaluan po siya ng chemical. So, dapat po, kung gagamit po kayo ng pang-insecticide o pang-fungicide, dapat gagamit po muna kayo nun, tas after 3 days, saka nyo po siya ilagay. Kasi hindi po siya pwede paghaluin. Mamamatay po yung good bacteria niya. Apo. Pati po yung ginagamit nyo na tubig, siguro nun, wala naman ditong chlorine. Karamihan, lahat sa bukid, di ba, nakukuha. So, and then sa din po, sa pag-herbicide naman po, ganun din, 3 days, mag-spray muna kayo ng pang-herbicide after 3 days, saka po kayo mag-spray nito. Para po. Compatible yan na halo ko lang compatible. Opo, solo lang po niya. Opo, solo lang po niya. Para makita niyo sir yung yung good bacteria. Kailangan malinis yung tangki niya. Yes sir, opo, hugasan niyo po siya ng may sabon or kaya kumukulong tubig. Opo, para para mawala yung content ng chemical. Pati yung niya. Yun lang naman po siya. Kasi nasubukan na rin po ni Sir Ido sa kanyang tanim. Ang sprayer namin nahaluan ng mga pangdamo ba? Apo, linisan nyo sir. Apo. Pero kung meron kayong dalawang sprayer na ginagamit nyo lang isa para sa pang-organic, yung isa naman para sa pang-chemical, yung sa pang-organic kahit hindi nyo na linisan. Pero kung iisa lang, linisan nyo sir. Tsaka yung siguro pinakamahalaga niyan, lalo na ngayon, tag-init ngayon, dapat pag mag-spray kayo ng Goshen sa umaga, 5 to 8 lang kasi 9, di ba masyado nang mainit. Kasi pag masyadong mainit, nakasarap po yung stomata ng halaman na doon sila kumakain. Apo, kahit gaano kasarap yung ulam o yung ka-epekto yung produkto na gagamitin mo, kung nakasara na yung kanilang mga bunganga, hindi na po sila kakain doon. So sa hapon naman po, 4 to 7. Kung kung sa alas 5, kaya yung sa alas 5 hanggang alas 7, maliwanag, pwede pa po yun. Apo. So yun po yung importante po na ni Goshen para makita natin yung ganda ng epekto niya. Ayan po, nabibilang na po kung sino yung nakaupo na at paubos na yung kinakain. Price po pala natin dito, ang presyo po natin is 1,500 po ito per liters. 4 liters na po siya, ang timbang niya 4.5 kilos. So medyo malapot po siya. Tapos ito naman po 500 yung natin. Pero kung gusto niyo makakuha po ng discount, pwede po kayo magsabi kay Teredos. May discount. Pwede po kayo sa kanya. Dito po sa sa Santa Barbara kahapon, may nabigyan ako diyan. Gagamitin niya daw sa palay. Sa Kablong, Santa Barbara.
Opo, tapos dito sa Jerry Liz. Apo, yung manok, siya po gumagamit siya sa mangga niya tsaka sa palay niya. So, 2 beses ako nakapag-ano din po sa kanya. Meron din taga Makabito sa mais naman niya. So, yun po, lagi yung gumagamit ng fertilizer. Opo. Tapos, ayun, si Sir Mark, yung nakapila na po ngayon sa sige sir. Opo, siya, yun, sinabi ko nga po na siya, yung testimony niya, mabilis bunutin yung niya, punla niya. Opo, yun lang po para at makatulong din po itong share po namin is makatulong din po sa inyo at bumaba po yung dahil sa panahon ngayon ang baba na po ng presyo ng palay. 'Di ba? Bumaba na ngayon eh. Kaya ito po kahit papaano makatulong po sa atin lalo na po sa abono kasi ang mahal din ng abono ngayon. Tapos ang recommendation namin kung insecticide po sabi ng ng DA na kung ang inyong pananim ay unti lang naman ang insekto at nakokontrol nyo rin naman, wag na po kayo gagamit ng insecticide, ng chemical. Kasi po, 7 predators lang daw po ang kalaban ng mga magsasaka sa ating halaman. Pero pag ginamitan nyo po na insecticide, milyong-milyong mga katulong nyo sana, pati yung mga ibang mga ninyo ay mamamatay pag ginamitan nyo ng chemical. Apo. So, tamang-tama din po dahil itong natin ay meron na siyang insect repellent. So, tinataboy po niya yung mga insekto. Apo. So, po siya, organic po siya, wala po siyang halong chemical. Actually, sir, ito ginagamit lang nila sa mga gulayan sa backyard. Pero po pagdating kasi sa mga ektarya, lalo na kung ektarya, kalating ektarya to, basta maraming ektarya, ito talaga nakakatipid po kayo. Kasi ito, 500, 1 litro. Tapos ito naman, 1,500, 4 na litro na. So malaki yung tipid po ninyo. Yung sa mangga, sir, wala kayong sa mangga? Yes, sa mangga kay Jerry Lee, sir. Yung pangalawang order niya sa amin, mangga niya po ginamit. Kasi yung pamanggaan ko para bumula. Tama. Pwede, sir. Pwede po. Mangga. Kasi kung ewan ko kung naano niyo yung tauhan ni Jerry Lee, marami silang manggahan eh. Namulaklak nga daw po yung daming bulaklak yung nailabas. Ito, sir, may potassium siya, sir. Pwede nang i-sprayan, maski huwag mo nang lagyan ng potassium. Sir, nagkakadepende po kasi yun sa kung ilan yung content level yung pH level po ng nyo, kung ilan yung NPK ng lupa ninyo. Yun yung dapat ang susundan nyo. Kaya po yung isa sa mga naging vlog ko noon, kung makakapagpa-soil analysis po kayo meron tayo dito sa munisipyo eh. Pero di ko alam kung hanggang ilan ang pwede nilang i-accommodate. Kasi yun nalalaman nyo kung ilan yung nyo. Pero ang gagawin nyo, sir, kung hindi kayo nakapagpa-soil analysis, pwede nyo naman gawin kung ano yung ginagawa nyo dati, magbawas muna po kayo siguro ng nitrogen. Kasi ang nitrogen po, ang naitutulong ng araw, nitrogen po yan eh. Lalo na rin pag umuulan din, nitrogen din po yan. So, pwede kayo magbawas ng nitrogen. At yung potassium, sir, pwede nyo siyang gawin. Dito naman po sa, kunyari, magigipi na, magbubuntis na yung palay nyo. Yan, the best po doon yung Ito naman po yung potassium natin dito, nakakatulong naman siya sa atin para mas mapaboost po yung potassium. Kaya mas malaki yung potassium natin.